Na, ay ka. Hi guys, mag-ano naman tayo guys, mag-shell naman tayo. Doon pa rin sa gitna. Medyo malalim pa, pero magandang ganyan malalim kay hindi gaano masakit sa likod. Hindi mainit yung tubig. Ayan guys, tingnan mo yung lugar namin dito. Napakaganda. Sabi, malinaw na ano. Ito lang gamit ko guys, oh, pagwan. Malinaw na. Blue na blue ang sky. Punta naman tayo guys doon sa gitna ng karagatan. Kuha naman tayo ng mga shell. Shoutout guys sa mga partners dyan guys. Namiss ko na kayo guys. Kaya lang di pa makapag barter si Bicol kay wala pa tayo internet. Pagka may internet na, try ulit natin ng gabi-gabi naglo-live. Sama-sama ulit tayo. Pakipanood naman guys ng aking mga video guys. Tulong din sa revenue guys. Ilang months na hindi ako namasahod eh. Walang revenue eh. Yung mga kasabayan ko na barterista ngayon, ang lalaki na ng babae nila. Ingit nga ako. Sa akin talaga na di na gumagalaw eh. Pero update na ako sa pag video na lang. Parang lapit-lapit lang pag isusum siya. Kaya amundab.
Ayan ang dulo. Yan ang puntahan namin guys. Oh. Ayan. Medyo malalim pa. Lampas tao pa. Hindi na. Impas ka. Alam dito sa bandari. Dito banda. Kaya nga, lampas pa siya. Ang linaw. Bye-bye na. Vlog. Bye guys. Hey guys. Malapit na kami. Mamaya, video ulit ako dito mamaya. Habang nangunguha kami ng seed. See you. Bye-bye.